Paano ko matatang? Kaso, mati pinalpas raramido. Nuka mo, si kalamang tulit raramido kaun. What? Sa makapara kanya de Mercedes kaun. Ang mundem say. Madimot lang nga napos ko natin. Bakit katuntong na di cellphone ni Donut? Sulat! Yan aya. Isla seryoso mo titungtungan dan. Sige. Kitak to no makapanak. Bye. Pay masang nagpost ka mate. Agpakadwa ko makanya magpamasahe. Nagsakit kami na tibagbagi. Nga nagiduron di 4 wheels ko. Dori sak garod. Jak pay makadata di agad dakaw. Oh no! Na may saan na tadjini dim siya. Sugarod. Makita ka lang ajay. Apay no makitam tiplakan. Madi, nagkaro ka mo tayo. Nyagor taramidam kanya na. Singirin ta jay pang pamasahe ta. Ayos ba? Mayat sa tanapanuno wa. Una, basta pogi, nalang nga dumiskarte. Nagadungam mom, takit di ka na dimsing. KJ mo tating nga taon. Tsabali talaga na lumakayang. Zay! Dimsay! Oh no! Apay nagtulong mo ni Dimsay, apay madinatang ang mangmangag. Baka aging tutulong lang matsuna. Nagtig sa pukaw ko, madinamang mangag. Dimsay! Dimsay! Awan siguro suna masaw. Talang nga gawin tayo. Sige. Ni. Hello? Apinap na pa naman nga lubungay. Nya? Arta ka mang kwada Mercedes ay? Nyan. Madikan sa mga maumang pasyarta kanyadan. Sige ka tayo. Donat, ni Dimsay na tumawag ya. Kung masong, RJ ka naman suna kanyada Mercedes ay. Talagamot ya, panay pasyar na. Talagan sangag kanubya ni Dimsay na. Tsaka mo ah. Sika kumamoy. Ang pemot nga siyak manayin. Kapanta kumamot na pasyaran ni Mariamon. Kaya mabali na. Kanong tugarod? Nuod dan to aja lugan na kasinsin mo na. Ta doray no bigat mapantan. Taman tiket ko kanyam. Naturod ti babae. Siyempre siyak pay. Donut dansam ko naman. Tunay ay, tagtag-nip sa amin nga nakariingay. Nga, gawin talang garudahan. Ita na, nasapata nga mapangkanyada Maria no bigat. Hoy, nasapa no bigat. Baka malipatan mate. Maday, api, agkabawa kaon. Sa bali kami ti lumakayang kahit. Saka man lang eh. Ngay, nabigat tama sa akong baka malipatan. Wey! It was at this moment that he knew. He fucked up. Na na na. Na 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 na. Hay. Maluman naman, di malmal pa. Ito bubraw ko. Nagrigat agtrabaho ko na yan. Nakilinay ko, mapampanunutan ay eto. Agkay dito, agkay jay. Mercedes to, Mercedes jay. Hay. Oh, Mercedes. Ramirik ang amin. Malak lang ata nasamit mo na pinagayat. Oh my God! Sabay ko ma, may bagak ko ma, pinagayat ko kay Mercedes ay. Baka dapi makauna kanyak, narigat ay. Slakait ko pasyar ni Mercedes ay. Dik pinalpas at ibubraag. Isti siguro ti agay ayat na pirme. So nalat na ti tumartar ti panunot ko. Sa wakas artakan Dimsay. Uray, nakita ta, makita may madimpay nakit-kita. Oh no! Dimsay! Ni, maday, tapunang na. Donut. Kumusta ngay? Okay lang mate.
Damag ko, napangkay di Domingo ditoy. Way. Apay mo. Sige rin mi kumadji, pinagawa mo kanya mi ni Masong. Gusto lang inarab ko kanyayo, tapin ko isang takto magam tinakagalgalas. Nabayga dyan ah. Pasalamat ka na pitas pukas na kanyak ni GR. Numadilang. No, madingay dim say, nyatara mi dim kanyak. Kanyak lang nga dyan. Masabalak dunat. Damag ko, napangkakanyada Marian. Ni, kasapno na naman ni dim siya dyan. Kaduwa kami lang man ni Masong timakamod dyan. Nya dunat. Paypaysoya. Wan dim say, nakamakanyam no na pang kami dyan. Awang boy. Damag ko, nariata na kayo ng masong. Peso bayi dunat. Imbaga na siguro kanyam ni Masong ya dim say. Woy, di mamisan daw. Lakit dadi nga Masongay. Legit talaga nga tolits. Madamag ko dim say, apay kaya madi ka na pang kanyada Mercedes mo tatta. Paano ko matatang? Kaso, madi pinalpas sa raramidag. Kaya mo, si kalamang tulit raramido kaun. What? Sa makapara kanya ng Mercedes kon. Among dim say, madimot lang nga napus ko lati rupa mi ah. Muna dunat. BBPs ko naman. Siguro dim say, dati lahi yung ngayon check. Awan kasan umot na ibaga. Kasanumot no, marug ka, tingal daw. Amam donat. Awan tagsapa, aldaw, malam, rabi iti pinagpasyar kanyada. Ay napatag, ay maririnig ng kanya na nasayaat. Nawatan donat. Tsaka mo. Ay mong gayam ya, bading pinapadasan, sumading payamaw. Sika nga talaga dim say, sumubsobrakan. Madi ka pa kong donat. No kaya mo timisan na tao, kasapulam na makauray ka. Dati urayak dim say. Ay bagbagada nga oras. Gets mo donat? Kapanamon dim say. Diyan kanya da Mercedes. Apa nga takas jay. Balbalo talaga ti may isang tao no, makasapol dati ayat.